Oras ngunyan na 37, makagyang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa! Alcalde sa Kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, puun pa kay do! Bert de los Martires! Alcalde sa Kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika Toramax! Asin iba pa! Alcalde sa Kusina! Kompletos recados! Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Mga tugang Diyos Marhay na aga sa Indugabos, ini po si Bert de los Martires, asin ang programang Alkalde sa Kusina. Naglibot na sa kuyang garo espiya sa mga parasira, si Lando na Gutierrez, kagawad. Inilingkuan na panindat, ayan, diyan ko na didetermine kung ano po ang abundant ko niya na sira, ano ang kulang. Kung medyo matumal pa ang pagsira, manatinda, labas na balaw, ano? Kung si tindahali dyan sa Sabang, Kalabanga, labas na balaw na, ay masira mo niyang kaganan down sili. Kaya lang may ngunyan in down sili, tinirakan bagyo. Ako baga pag minabakal ning pag nadyan ako sa market, gusto ko magsinabawan ning tulya o kaya yung mga shell. Ang pirmi bagang partner kayan ang down sili. Ay bago ako magbakal ng shell, naluman muna ako sa mga partinda kayan. Ano, may down sili? Ay mayo po, binagyo mo niyan, mayo po mo niyan. O kaya kung mayong panghalo, mas marit kong igaling saluyot, mayo. Di ko nakakabakal ng kuya ng tulya o bagaman mga shell, tama ining daw ng sili. Ay sayang, yan ang manamit, purta ang namit kayan ano. Kaya pagiling ako si Lando, para tindanin niya siraan na taga Binaliw, Kalabanga. Ano yan ako Lando? Uning nga labas na balaw, barato nga ni, gisawon. Masiram pala niyan, gisaw na lang. May bawang, sibuyas, laiya, and kamatis. Ano pa niya ako, ang labaso na sir, nailing ko, nangingirintab na gayo, iyo ang matang baka. Gura naman niya ako ang kilo niyan. Mahal pa ngayon niyan, maski nga labason, iyo lang yan sir ay 200 ang kilo. Pakatapos sigwa pa ning kuya, bangkulis. Ang bangkulis, talagang masiram yan, ano. Pag itong sa kuyang ama, pag yan bangkulis, ang payo kayan, gugutaan, pati na itong laman, ginugutaan, kinakaganan ng ito bagang cubicles ang paka-slice na puso nin batag, ay managumunhay. Papa Bert, nalilipot po kami, anong marayngon yan, tas si Mr. Kaya nagtatrabaho po sa poblasyon kan Tinambak. Kami po digdingon niya sa Antipolo nalilipot, pira kami digding Madina, nagingirisi sa imo, naghinghing si Mading Pining, itiks da sa imo na kami da ang tulong misis mo niya na nag-urulay digdi sa puoning abukado, nagkakarelipot, ano dang maray, dapat magtamong ka mo, magtamong na lang. Di para isipon si Mr. Nagtatrabaho ang mga Mr. Si sarudang niyang Mr. na yaon da sa poblasyon kan Tinambak. Si Bamanday, ganing pinagdumanan. Grabe man yung mga misis na ini na urood to, lipot ang namamati ay. Takong yaon lang ako dyan, sinarabudan ko na kamo dyan ng tamong. Ano, di man ako pwedeng pag nalipot ka mo, ako maarakbay naman. Ay, di man ko kayan. Tainot pa mga misis, saka maski nga ni nagpapadangog ng ibang babae na ay kan ako katukoy na nag-eskwela ako ng college. Siguro inapot ko nga sa diri ko, ano niya ako kang college ako? Gwapo ako. Tako niya ako, susurbaning babae. Na ang iba nga, ikabisto ko man. Pag nag-agi ako sa may bench, diyan baga sa may albahol kanto diyan, may bench diyan, nagtutukaw-tukaw ako diyan. Dahil pa nagpupun si subject kong accounting, tako po, nagtapos ako ng accountancy.
may nakaturo ko kaya ni mga ang iba ka klase ko man lang. Pag agi ko, makururaw yan. Ay, kay nalilipot nga kami. Ito, Disyembre ka ito. Nalilipot kami kay Ponmi nga human blanket. Pag sa lingoy ko, mangirit-ngirit. Kaya sabi ko, ano ako, guwapo ako kanto. Ang pagmati ko kanto, bako akong guwapo, ay garo kasyahan lang. Ay na daw itong mga amiga kong ito. Pag nag-aagi ako sa UNC, Makurao, nalilipot kami kay Ponming human blanket, pagkatapos mangirit-ngirit, ako ang pigihiling. Ang paguna niya ako sa kaning mga babaeng ini, tamong ako ay. Sa but-but ko lang, tirirawon ko kamo. Well, dyan pala sa Docars 80 rin nagantabi si June Del Carmen. Yan. Sabi niya, pag programa mo yan, mga programa mo ngayon pag-aaga, news, saka iba pang programa, naggantabi dyan sa Docars 83 sa may chapel, kan Barangay Santa Cruz. Nagdadangadang na po ang Christmas. Sa haralawig na panahon, garungon yan lang naka-text na naman sa tuya ang KCML. Tandaan nindo ang KCML, inian kapisanan ng mga Cinderella sa maugmang lugar. Ali sa presidenteng si Bichay, ang sabi niya, pinapagirumdum sa mga officers and members kan KCML, lalong-lalo na sa assign sa inapod na nursing group o itong nagbabantay ni mga aki. Pagkatapos itong inapod na was and wear group, itong nasa banyo, asin man iba pa na ipagpadagos daan nindo ang protocol kang IATF na magsusulot ng face mask, face shield, physical distancing, lalong-lalo na pag nagsasakay da sa mga kaamigong parapadyak. May nabaritaan ako na pag nagsasakay ka mo sa padyak, nag-holding hands ka mo. Kaya sabi ni Bichay, binabawal da ang physical contact sa mga miyembros kang KCML.
para malikayan ang pagkuriyat kan coronavirus. Pambira na announcement ni Bitsay, wala mo alis sa Department of Health ay, wala mo doktor. Sunod, pinapaisi sa mga miyembros, opisyales kan KCML, magkabisana ng mga Cinderella sa maugmang lugar na mamundong bareta dahil kita magkakigwa ng Christmas party tas ang gobyerno pinagbabawal pa ang Christmas party. Kaya itong mga iguana dyan yung mga ka-MU, lalong-lalo na si mga ka-MU dyan na parapadyak, si mga tambay, si mga parabilyar, sorry, dahil hindi sila maimbitaran sa party para kamo mag-sweet o baga man mag-chatsa. Ara mo baga pagki-Christmas ko na iyan mga nag-irelusyonan, iyan ang pinakamagayon na panahon na madulutan mo ang kublit kan sa imong crush. Ano man daw yan, pag crush mo sa tao, garo pirming gusto mong dutan ang kublit, ang skin. O inapod na, kung medyo barbastos, ang apod gan chancing. Kung minsan, naarapod nga niyan, pakaplog daa. Pag crush mo sa tao, maakang ibang nagdadalagan sa isip mo, madutaan mo ang sayang kublit. Tagaro, garo psychological garo yan, ta ako naka-experience na kaya. Ang babaeng crush ko, pag nakakaputan ko ang kamot, ang pagmati ko, huna mo ang kamot kayan, garo kutsun. Malumo ko na maray na maimbong, wow, magayon ang kamot ni Maluhay. Pero kang haluin mo na siyang pirming kakapot, silang holdinghan sinindo, duman mo marirealize, garo pala na bat-bat ang kamot kan babaeng ina ay. Kadto kan primero kung yung makaputan niyo, malumuko na ay. Ngunya na atabs ko na siya, pero palang bat-bat ang kamot kan niyo ay. Pero pa iwas-iwas ko ni. Ano man daw yung pagbaguan pa lang ang relasyon nindo, pero ang gabos sa iya mahamot, magayon. Kang medyo nag-aloy na, pero palang kabilyang muro kaning babaeng iniyo ay. Mari ka ni barariong ko ni. Si mga nagalat na ang bonus, sabi ni Bitsay, magalat-lalat ka mo sa kuya sa kaate. Ipangadji na magtaod aning bonus si kuya saka si ate. Christmas bonus ating inaasahan.
Duman pala sa igwaning girlfriend na ang kamot na matatagas ano pagkatapos garo sabi nga ikan garo kabilya. Ara mo in fairness sa girlfriend mo ano dapat pakamahalon mo yan tayo narurugado sa paglaba. Narurugado sa pagpupunin na bakawan ng sungo. Kaya nagiging matagasaan na kamot grabe sa trabaho. Duman ka man nga isa malumukon man ang kamot, pagka hugakon man naman rin na sinusugo mo na tagutom na kamo, dahil panangurod to si mga aki, nakahurantay, sige ang manicure, sige ang pakiapudan, ay yan nag-alsening sarong bakon na hugak, mararapado mo lang yan. Malumok man nga niyang kamot, kang girlfriend mo ago mo, pero hugakon man, ay dumang ka na sa kamot na garuhon mo, kamot ning kapre. Kamot ning bat-bat. Pero mahiguson man. Trabaho digdi, laba digdi, luto ay maswerteng maray ang lalaking arukin sa iyong napangagumano. Mahigos. Mahigos na magalang pasaw sa imong magurang, mabuot, ay maswerteng marian na lalaki. Garo ka kyan tuminama sa sopistik. Ano? Papa Bert, griton mo ang mga partanom ning kamote, digdi sa Korea, pili, maliputon po ngunyan digdi, huna mo. Bakulang mga taga-tinambak, kami digdi sa pili, nakasuritor kami. Ang mga partanom digdi, mga nagmanak ang pagtanom ning kamote, si Manny sa kanagum niyang si Heidi. Ang magurang nindang urinal na partanom sa pili, bantugan po yan si Chu Simo, urinal na kamote king sa kasitya Bikay. Dideliver sila ng kamuti sa sentro kang pili, maging dyan sa third floor kang supermarket sa Naga. Kaya griton mo ta nag-arantabing mo niyan, naglalabo ng kamuti para sa atyan. Kung kadikit ang bagas mag-ubak ng kamuti, panglugo, idagdag yan. Tatandaan ko kay ito, malon. Kaya itong panahon na kay guwaning shortage ng bagas, garo mga taong 70s, 74 garo ito. Na ang bagas halos ribayo na po ning mais. Nauso ka to ang maglugo ang kita takadikito na sa tuyang bagas. Maglugo ning kabanga sa kaldero, kamuti kabanga. Mapangurud to na ang kabanga kang kaldero kamuti. Dahil mahalong ka ito, nagwara-wara ang supply nin kamuti. Sa akin ng aming bunso na naglalambing, bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin. Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto, minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at akinado ang daya niya sa tuwina, alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto, minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing, bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin. Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto, minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginado ang dala niya sa tuwina, alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa. Pabutan ko ning good morning si Ernie Verdadero nag-text, sabi ni Ernie, please greet Bibin Valenciano of San Jose, Milaor. Nagdadangudangon niyan si Bibin Valenciano. Ang mga Valenciano pala, kadaklang yan, taga Milaor.
Although digdibaga sa ako yan, sa Naga, bistado ang Valenciano sa San Felipe, maging sa samuyang lugar. Pero gulpi pa ng Valenciano dyan sa Milaor, saron na dyan si Bebin Valenciano na pinagigreet ni Ernie Verdadero. Sabi pa ni Ernie, inappropriate ang project name na Pakaplog. Aram mo, medyo, kung ako nga magbasa, garo ako naalangan ang dila ako ay. As advisor ni SND and Arnel, tell them main data ang pangaran negative. Tagaro may project na garo pakakan, garo ang garo patag, garo ko yan na hinapon na pangaran ng pagkakana ipapakakan sa mga tao. Pero ang word ang pakaplog, sabi ni Ernie Verdadero kung pidi ribayan ta negative ang dating. Kaya kung nagantabi da si Arnel Eclarinal, si SND, pwedeng maribayan da nindot tagaro magabat itaram. Yan na word na yan, maski ako, dahil gayo ako ko yan. Na agaro baga mapakakang kaman lang pagkatapos ang double meaning kayan, garo baga itong pambabastos baga, no? Yan word na kapakaplog. Advice siya ni Ernie Verdadero. Silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. City sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air, there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile, and on every street corner you hear silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Strings of street lights, even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids bunch. This is Santa's big scene, and above all this bustle you hear silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Soon it will be Christmas Day. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID.
Rayuma, arthritis, at masakit na katawan? Itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes? Itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog? Itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain. Itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest Sap bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Hoy Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Puon ka ito, hastawan yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Correct ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, text top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy kay ate pampaganda sa Angela, kumpleto ka. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Training puntahan, tipid ka na, may sweldo pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may sweldo pa sa Angela. Luis And Alex for Rexona. daming nagbago sa mundo. Pero underarms, asim pawis pa rin? Magbago ka na. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba, chamba. No, the chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every... Cause I'll break the mold. We don't not get a button to go. My hair must say I get up and face the day.
Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Ang Lady's Choice macaroni salad na. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihencia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba'y nakainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang kahon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinakban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 10 minutos makagi ang alas 11. Ang oras sa tudyang kang Cabral Bicolandia Supermart, atud man yang kang DMSQ, atud man kang original Master Square. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Start a new Christmas tradition with Lady's Choice Macaroni Salad and have a creamy mayo Christmas. Rexona. Rexona Male Dio Roll-On Up. Ligo na lang ang kulang. No to chamba-chamba. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Balik tulos kita sa programa. Ang pabutang ko ang palaning maugmang pagantabay dyan sa Diversion Road ang Sibros Marketing. Pinakasikat yan sa mga auto supplies, generator, yan. Sibros Marketing. Siniman ang CBS Express. Kumusta na lang sa CBS Express, pati na sa CBS Convenience Store, sa Quick Stop, siniman sa Cabral Bicolandia Supermart, at siniman sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1. Sabi ni Fred Caballero kang Razorback, Papa Bert, pakibati man pala si Engineer Edgar D. Ayan sa kuyang amigo, ang mga akimiki magbarkada, magkabat sa parokyal, sirman sa Ateneo. Kapag nagmi-meeting ang mga magurang, nag-iba-iba kami yun kami ni Edgar D, ni Gary. Binulogan ko kasudma, nagdudulan lang ako sa iya, Papa Bert, tagarong nag-uubi na maray si Engineer Edgar D. Hinapot ko man kung anong sekreto niya, dayda nagtutuga, imbes nagtindog, nagkapot ning kurtina, tinakupan ang lalawgon kang kurtina, saka nagparangisi-ngisi. Pagkatapos si kurtina, bubuksan kadikit, masirda ki Fred, madiwal-diwal. Hinapot niya, anong ba talaga Engineer D ang sekreto mo? Tagarong nag-uubin ka. Ay para luksuda padulag, nagparadalagang padulag, day nagtutuga. Ako na lang matuga sa imo ko yan, Fred. Iyan pirmi ko man niya nakakaibanan dyan sa katedral, nagulay-ulay kami.
Garo na daw kuya nag-istorya sa cellphone. Ang sekreto niya pala, ang lalago niya pigkukuskus ning kuya ning mga lana, mga likido na kung garo binakal niya pa sa New Zealand, tayo kaya nagbakasyon sa New Zealand. Igwa duman yung mga likidong hali sa baka, garo ikinukuskus sa lalagon. Minaga yon, nakakapahubin. Pagkatapos, simple man lang kung ikadagurang na senior citizen na gusto mong sabihin na hubing ka, magparataram-taram kang sa aki, parang ngiri-ngiri ka. Tagaro ka man lang da kayan aki. Uy, may dinagdag pa pala si Ernie Verdadero, sabi niya, para duman sa may project ng pakaplog si Arnel Iclarinal sa si Noel de Luna garo. Mga kandidato pati sa Naga, kalaban niya ang simbahan, pati INK ng iglesia, pati mga born again. Tayan nga habo yan kan mga word na mga garo medyo may pagkabastos yung mga pakaplog. Kaya yan ang advice dan ni Ernie Verdadero. Dating kapitana Mait Abukar, nagpaparigads man ki Ernie, kipadidang Ernie Verdadero dyan sa Minalabak. Pakigreet man po ng belated happy birthday, 23rd sacerdotal ordination anniversary yesterday sin the Father Jom Dieta, Father J.B. Rosero, Father Yudsa Cortisano, Father Nino Haku, Father Bert Lilio, Father Dong Pinolio, Father Roy Remo, Father Bintot Velasco, Father Lucky Villaluz from Father Alan Phoenix. Ayali garo niyo kigana kia Emil Tordilla kang dinaga kanaman. I'll be loving you eternally. With a love that's true eternally. From the start within my heart it seems I've always known the sun would shine when you were mine and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. Though the sky should fall, remember us, you'll always be. Forever true and loving you eternally. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. Though the sky should fall, remember I shall always be. Forever true. Inan na typical na marin na agrangay nin na puso. Ang sunatang eternally, nagaro grabing kapangakuan na habang buhay kitang mamahalin. Ang inang kanta ni digdi na bisto si Victor Wood sa kantang medyo may pahibi-hibi, pasirisi inok, eternally. Ay pabutan ko pala ning magmang pagkantabay mga nagsha-shopping, nagsasaraw dyan sa Barlin Satellite Market. Dyan sa kanto sa Maritata section and fish section na sa dirin ni Noli and Lilia Halya. Yan dyan si Vincent, yan dyan si Jane, si Rona, iba pa. Kumusta na lang kamo dyan. Pati na dyan sa kataid na karnihan sa Barlin Satellite Market. Ang masunod iyo si Edna Savage, Maybe This Year. Maybe this year
maybe never. I'm confessing that I'm guessing all the time. Though I'm hoping, always hoping, that you love me, and that someday you'll be saying you'll be mine. Maybe this year, maybe next year, maybe never. Makes me wonder if you really truly care. Won't you tell me, for I want to know somehow. If you love me, make it this year, make it now. Though I'm hoping, always hoping, that you love me, and that someday you'll be saying you'll be mine. Maybe this year, maybe next year, maybe never. Makes me wonder if you really truly care. Won't you tell me, for I want to know somehow. If you love me, make it this year, make it now. Still a kiss, a sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. No matter what the future brings as time goes by. Moonlight and love songs never out of date. Hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man, and man must have his mate. That no one can deny. It's still the same old story, a fight for love and glory, a case of do or die. Love and glory, a case of do or die.
that same old road, even knowing at the end you'd leave me when your heart hears a new love call. So I guess that I'm the biggest fool of all. Am I fool number one? Am I fool number two? How many other girls have been fooled by you? I suppose that the number is far from being small, and I guess that I'm the biggest fool of all. Bueno, inaabot na kita na oras para mag-surwayan sa alkalde sa kusina. Pero antes kayan, sa kuya man palang pinapabutan man na maugmang pagantabay. Ang mga pardaong ta dyan sa parting Siruma. Kan sa roal daw nag-excursion dyan si daughter ko, kay ban mga barkada. Pinag-picturean ang gayon kang Siruma na hawig ang maray sa nailing na retrato sa Batanes. Igo pala kita ning lugar sa Camarines Sur na Garubatanes ning Siruma, magayon. Ang biyay pala dyan, magayon dyan, maray na ang biyay pag agi mo dyan sa banwaan ni Tinambak. Kaya malinaw pa lang kita duman sa Siruma. Kumusta na lang po ang mga taga dyan sa banwaan ni Siruma. Sino man dyan sa Tinambak, dyan sa Bulao Baliti, sa Bagakay, good morning. Pati na sa Bataan, si Kagawad Gotoy Sales, na parating naka-tune in sa Tuya. Digdi man pala sa Kibadi Pasilaban, garumayo na dyan si Jim niya, garwali una. Balis Jim, kumusta na lang Kibadi Pasilaban. And si Pading June na San Juan, na igwaning makagning commercial digdi sa programa ta ang FSJ Pasalubong. Kumusta na lang ki Pading June San Juan. Nyaw dyan sa Milestone. Pero umagi kita dyan, takwan nung ta si script, palingon yan. Pading June San Juan, pati na pag-iriba, dyan sa Milestone Assurance, na makaragman yan ng commercial dito sa OKFM. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po si Bert de los Martires, asin ang programang Alkalde sa Kusina. Questi giorni quando vieni il bel sole